Binigyang din naman po ng LTO Rosales District Office ang kahalagahan po ng kaligtasan sa mga kakalsadahan matapos magdaos ng Roads Safety Seminar para sa mga personnel ng BGMP at Persons Deprived of Liberty or PDLs sa may Balungao District Jail Dormitory. Layon po ng aktibidad na mabigyan ng mga kalahok ng mas malalim na kaalaman sa traffic rules, road courtesy, pedestrian safety at responsableng pag-uugali sa kalsada upang makatulong sa pag-iwas sa mga aksidente at maprotektahan ang buhay ng lahat ng road users. Bahagi ito ng mas pinaigting na kampanya ng LTO upang palawakin ang road safety education sa iba't ibang sektor ng komunidad kabilang ang mga pasilidad na nasa ilalim ng BGMP. Ayon sa ahensya, patuloy na nagpapatupad ang LTO Region 1 ng mga programang naglalayong makalikha ng mas ligtas na kalsada, mas disiplinadong motorista at mas maalam na publiko. IFM News. IFM News. IFM News.